Magandang araw po. Welcome po sa aking channel, Love9TV. Patalas sa sampo. Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan nyo ibenta. Pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero, usap po tayo, gawin ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong pabayaran. Tutulungan pa namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Imus Cavite kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang residential property sa loob ng isang exclusive subdivision. Safe na safe po kayo dito. Gawa ng meron pong 24-hour security. Meron din pong mga amenities kaya ng clubhouse swimming pool, parks and playgrounds, basketball court, at marami pa pong iba. Kung sakali man na may okasyon kayo, pwede pong ganapin dito. Tunghen niyo po itong napagandang clubhouse at ito'y well maintained. Balik na po tayo sa property ng binibenta. Ito po yung side view at back view ng property ni Madam at Sir. Kung saan meron po itong perimeter fence at yan po, tonghayan nyo po itong mga magiging kapitbahay. Napakaaliwalas po, napakalinis, tahimik ang lugar, sariwang hangin, at sa klima po, banayad lang, hindi naman siya ganun kainit at hindi naman ganun kalamig. Ito pong bahay ay halos bago pa, kaya wala po kayong ipapagawa dito. Ito po ay modern split type design may lot area na 150 square meters at may floor area na 160 square meters. More or less. Sa first floor po ay mayroong porch, living area, dining area, kitchen, common toilet and bath, two-car garage, stock room, laundry or service area, at may lanay. Sa second floor naman po ay may three bedrooms, one family area, toilet and bath, at may terrace. Ito pong ceiling sa labas ay spandrel ang ginamit at stainless ang gutter. Lahat pong door jamb o amba ay bakal na po. Meron din po itong built-in na glass window at sliding door. Then double level po ang kitchen Ito po yung covered carport o garahe na kung saan ito yung nakatile flooring at dito naman po ay meron pong setback. Sa taas po nito ay meron pong terrace. Paikot po ang setback. Kaya there's a lot of rooms for improvement kung sakaling ma-acquire nyo ito. Ito po ulit yung garahe. Then dito po yung stairs papunta sa main door. At dito naman po ay my setback din. Hanggang sa dulo yan, paikot. Then naka-concrete fence. Ito po yung side view ng bahay at iikot po tayo para ma-check yung service area. Ito po yung open lanai. Then, yan po yung sliding glass door. At dito naman po ay malaki pa ang espasyo. May mga dog cage po sila. Which is tatanggalin yan once na ma-acquire niya ito. Then, dito naman po yung natanaw nyo kanina. At sa dulo yung garahe. Yan po yung side view. Tunghin nyo po pulido po ang pagkagawa. Ito po ay owner's built kaya hindi po tinipid. syempre may follow up question. Ba't binibenta o reason for selling? Meron lang pong pagbabago sa kanilang plano. Kaya ilet go nila ang kanilang dream house. So ito na po yung stairs na kung saan may malit na terrace. Then high ceiling po ito. So mula po dito sa baba, elevated po itong bahay. Then yan po yung corner glass at ito po yung main door. Yan po yung harapan ng bahay na kung saan pwede nyo pong gamitin. Basta wag lang yung concrete structure. Kung marami kayong sasakyan, pwede pong magpark doon. So welcome po dito sa bahay ni Madam at Sir. Kung saan ito po yung living area o salas. Then double high ceiling. May chandelier. Naka-tiled flooring meron pong glass mirror. Tungkol naman po sa mga kagamitan, hindi po kasama yan. Bare lang po ito. Meron po itong corner glass window. Then, may mga outlet sa gilid nito. Yan po yung hagdan na papunta sa mga kwarto. Ito pong hagdan ay naka wooden staircase. Then, metal po ang handrail at railing. Then, dito po another stairs na may access papunta dito sa dining area. May customized owning type window. Then, naka tile flooring. May drop lights. At dito naman po yung formal kitchen. Malaki naman po ang space nito. Then, naka tile flooring. May breakfast nook at kitchen countertop. Mula po dito sa kitchen, yan po yung access door papunta sa cover carport. At ito yung Common toilet and bath Mamaya po ikutan natin yan Ito po yung formal kitchen Kompleto na po May kitchen countertop Kitchen window Double stainless sink with faucet Wall mounted cabinet At storage ng kitchen utensils Mula po dito sa formal kitchen Check na natin itong Common toilet and bath Kung saan ito'y naka tile bathroom wall May bathroom countertop Hand basin Vanity mirror overhead shower, exhaust fan, high ceiling na rin po dito at meron din po water closet with bidet. Labas po tayo. So mula po dito, yan po yung tinutukoy ko na access door papunta dito sa garahe. At sa dulo po yung main gate. Then dito naman po ay yung storage room. Ang kung saan napakalaki pa po ng espasyo dito para paglagyan ng inyong mga kagamitan. Naka-tile flooring na rin po ito at meron din pong ilaw. Hanggang sa dulo po yan. Labas na po tayo. So yan po yung storage room. At mula po naman dito, pabalik po tayo sa loob para check natin ibang parte nitong bahay. Yan po yung access door at ito po yung common toilet and bath na kung saan na i-present ko na sa inyo kanina at ito po yung formal kitchen dito naman po yung dining area then yan po yung sliding glass door na papunta sa open lanai actually dumanat po tayo dito kanina ito pong concrete fence ay paikot na yan at ito naman yung daan papunta sa harapan ng bahay balik na po ulit tayo dito sa loob para ma-check natin yung mga kwarto sa second floor. So mula po dito sa dining area, meron pong stairs na kung saan ilang steps din po ito. Papunta sa living area o salas at matatanong natin yung main door na kung saan yan po ay sliding. Then another stairs na papunta naman dito sa second floor. Samahan niyo po ako, akit po tayo. Ito naman yung hallway na papunta sa mga kwarto. Check muna natin itong first bedroom. Sa spasyo, sakto lang. Hindi naman siya ganun kalit at hindi naman ganun kalaki. Meron pong customized owning windows. Then, meron pong access door papunta sa terrace. May center lamp, pin lamp, at ito'y naka-tile flooring. Meron din pong wardrobe. From floor to ceiling po yan. Meron po palang iwan si owner na dalawang bed at dalawang aircon. Baga for free na po yun. Ito po yung access door papunta sa balkonahe o terrace. At mula po dito matatawin natin yung bakanting lote na kung saan pwede nyo pong gamitin yan. Kung maraming sasakyan, pwede po kayong magpark dyan. Actually, pwede rin pong magtanim. Wag lang pong lagyan ng concrete structure. So balik po ulit tayo dito sa loob. Ito po yung first bedroom. Itong hayan nyo po bago tayo lumabas na meron din po itong wardrobe. Lamasa po tayo para check natin yung ibang parte nitong bahay. Ito po yung hallway. At dito naman po yung common toilet and bath. Then same setup. Nakatile bathroom wall bathroom sink, high ceiling, exhaust fan, water closet with bidet, at meron pong bathroom countertop. Then, ito po yung second bedroom na may natutulog kaya hindi natin mapasok ito. Ito po yung third bedroom. Sa spasyo, sakto lang. Hindi naman siya ganun kaliit at hindi naman ganun kalaki. Naka-tile flooring, high ceiling, maayos ang pintura ng ceiling at wall at meron pong sliding glass window libre na po ang aircon. So mula po dito, matatanong naman natin yung likod ng bahay at ibang kapitbahay. Tunghayan nyo po ulit itong last bedroom. At lalabas na po tayo para check natin yung family area. Ito pong family area, pansamantalang ginamit muna as tulugan ni Sir. Na kung saan malaki naman ang espasyo nito. Actually, kung talagang malaking pamilya kayo, pwede po itong isara itong open below at gawing another bedroom gawa ng malaki naman po ang espasyo nito so ito po yung open below na pwede pong lagyan ng glass wall para kita pa rin yung living area at yung main door yan po yung hagdan kung saan dyan tayo pumunik kanina then meron pong glass walls then corner window may chandelier. So dito po sa kabilang kwarto na kung saan kanina sarado, ngayon ay available na po. At pasilip po lang sa inyo. Ito pong second bedroom. So sa spasyo, sakto lang. Hindi naman siya ganun kalit at hindi naman ganun kalaki. Then meron pong loof type bed. Then may sariling sliding glass window. At dito naman po yung hagdan. Then matataraw natin yung living area o salas. At bababa po tayo para ikutan natin ibang parte nitong bahay. Habang naglilibot po tayo at pinagmamasta niyo po ito, pag-usapan na natin ang distance, location at travel time. Ito pong subdivision ay along Aguinaldo Highway at malapit po sa mga business establishments. Kaya accessible po sa lahat. Mula po sa SM Hypermarket at City of Imus Doctors Hospital, ang distance is 1.2 kilometers at ang travel time is 5 minutes. Yan po yung lagi kong binabangit sa aking video na dapat niyong i-consider sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko man po sinasabing sakitin kayo, yan naman po ay for emergency purpose lang naman. Mula naman po sa SNR Membership Shopping, ang distance is 2.5 kilometers at ang travel time is 7 minutes. Mula naman po sa Robinson's Imos, ang distance is 2.7 kilometers at ang travel time is 8 minutes. Mula naman po sa Cabso Imos Campus, ang distance is 4.7 kilometers at ang travel time is 14 minutes. Mula naman po sa Dilasal Das Marinas Campus, ang distance is 10.8 kilometers at ang travel time is 28 minutes. Mula naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 20.1 kilometers at ang travel time is 43 minutes. Sa presyo na po tayo, binibenta po ito ni owner sa halagang 9 million pesos. Kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan man natin na sa ibang bansa, meron po akong telegram sa mga iPhone user man may message. Meron din pong Imo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917-316-3399. Sa mga nagtatang naman po ng aming Facebook, meron po ang Facebook page na Nov9TV at Facebook Reels Video. Meron din pong TikTok at Instagram. May ibang YouTube channel po kami na, na Nov9TV Channel at Nov9TV Listings. Sana po na ibigay ang aming video presentation. Paki-like and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap niyo yung mas malaking sukat na lupa, Meron din po kami ibang listings na pwede niyong pagpilian. Huwag po kayong mag-abot-biling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin i-alok sa inyo. Sa lahat pong viewer, subscriber at nagtiwala po sa amin, salamat po sa suporta. Ingat po kay lagi at yung pamilya. Maraming maraming salamat po.